ang tarong. Novice category, batch 1. 23. Hi, good morning guys. Good morning mga kapatid. Sulahong bangs kayo. Welcome back sa aking channel. Today's video tayo ay atin product launching. Bago mga products ng Honda Civic, Honda mga motorcycle. So samahan niyo ako. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga bagong model sila sa mga motor. Para naman in the future, matry din nyo siya. So tara, pasok tayo. Off-road image, and also and also ready for the extreme with the new XRM 125 FI in motor variant. Comes in 2 colors: tangerine orange, 125 FI in dual sport extreme variant. In its black color in new stripes. We have Fighting Red. For another successful event. Once again, good morning everyone. Okay, since 2002 up until present, 2019, Honda, or especially our XRM 125 Cup model is still the #1 Cup model selling here in the Philippines. PSX 71,400 for our XRM 125 motor 73,600. So again, our dual sport, our new dual sport, comes with the following colors: dark green, black, fighting red, for go-kart, fighting red, tangerine orange, and for our DSX is black. Guys, so finally, reveal na ang bagong Honda XRM 125 FI. Napakaganda niya kasi iba yung kanyang mga keys. And sa mga design ng bago, yun yung mga different variants ng motor. So mamaya, i-test drive natin sila guys. Okay ba ang kanilang performance? So mamaya after that,
Anyways, enjoy the video guys. Kain na tayo guys. Chibu ganan. Kami guys, sumaya-maya tayo. Parang masakay talaga. Manood ako sa kanila kasi wala ko lisensya. And now our BPI equipped with University compliant is 61 kilometers per liter. Gasolina. Gasolina. Yan lang yung alam ko. Thank you, sir. Dito kami banda sa may terrace ng Honda guys. Fronting Jollibee. Ang ganda mag-photoshoot dito oh. Mag-practice ng cheer dance. Kulang. Ito pala yung history ng Honda guys. 1946, 47, 48, 49, 36, 46, 56, 58, 54, 53, 57, 59. Ito kami sa location guys, nasa test drive. Dito na kami guys sa Racing It Shows blah blah blah. Test drive ako hindi. Ito na siguro eh. Anyways, manood tayo ng race doon. Contest pala talaga siya oh. Meron silang mga patropeyo dito nga side. Diba? Pina montado. Lowest category batch 1. 23, 1, 9, 38, 39, o 88. Doon mo rin ako, doon mo rin. Register. Tayo 1, 57 o 3. Ano, Honda. What can you say about the riders? They're riding. Ah, diba? Galing. Init kayo. Yeah. It's very, very hot. Animal! This is Pika. Haggard na haggard tayo guys, kakagising ko lang. On the way ako kina mama. Sama ko sila. Samahan nyo kami mamaya. Ayun nga guys, after doon sa event sa Honda, kami ay papunta sa bahay nila mama. Jimoy. Ha? Oh, Jimoy daw siya. Medyo madaming saging dito. Ano ba kami kinamama kasi naka-harvest sila ng Lansonessess guys. Meron kasi kaming farm din.
kahit papaano na may maraming mga lansones. So meron silang 6 boxes daw na harvest. So nanghihingi tayo. Yun na. Saan ka to? Ayan, yung lansones namin guys. Pero wala na ko yung susuga dahil. Shutdown na sa asawa ni Kuan. Ayun. 1, 2, 3, 4. Panagtarong daw niya ang nagkulik. So, pinenta na ni mama yun. Panagtarong daw niya ang mga... Pagkaway ba? Ay, dagan nga nila mo hindi. Wapo man ang ano, kanang... Kaya nga no, naay mo... Palit sa imong isda na, mo palit ito. Ako, ano hawa ka? Doha? O, sige. Ipahatod lang ako. Ikaw na. Bigat, ang sarap na lansones guys. Soman sa ano? Nagarahin ko ito. Hindi wala ko sa pera nila. Ganun ito ang gani. Asa? Awang sa pera? Wala pa kagawa. Saan yung bigay dala? Ha? Lahing? Nai, sa kasako lang ang dala. Sandali. Sandali ba? Bila? Sandali ang sakay. So ayan guys, wala tayong ilaw. Kasi naputol yung linya doon. Anyways, nagluluto ako ng tilapia. Hindi ako kumakain ng tilapia pero para to sa kanila. Ayan, tingnan nyo guys. Yan yung tilapia. Kahoy yung gamit ng mama dito sa bahay. Mas okay yung kahoy kasi hindi masyadong magasto sa gasol. Ayan. Deep-fried muna natin yan sila. Balikan ko kayo mamaya. Dami pa lansones. Oh. Pagmumukbang ako ng lansones mamaya guys. So watch out sa aking mukbang channel. Ayan. Hi guys, brother, sa bahay na ako. So thank you so much pagsama sa akin for today. Ayan, pangit ang mukha ko. Pagkatapos na magmukbang guys. Ayan, please don't forget to subscribe to my channel and like this video. And please subscribe to my second YouTube channel, Tammy Mukbang. And kita kits sa next video ko. Bye!